Hello, ako nga pala si Verske at guys, ngayon panibagong ML video tayo, pero bago ang lahat, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel and tulungan nyo akong makabot ng 200 likes sa video na to para makasali kayo sa giveaway natin. So, ayun, may giveaway tayo, tingnan nyo lang yung description box kung paano makasali. So, tutorial dun sa Reworked na Alpha, namin ko nagawa tutorial dito kay Alpha, nakaraan lang gumawa ng tutorial paano gawing funnel to, pero nirework na siya. So, maganda ba yung rework sa kanya? Definitely. Oo, gumanda rin syempre yung mismong itsura niya. Though, ginamit ko ngayon is yung season skin. So, mapapansin niyo naman, pakita ko dito sa ipa-flash ko yung mismong itsura nung yung mismong rework na alpha dyan sa, ayan, nag-flash na yan. So, ayun, lagyan natin dito ng normal bot para hindi na tayo masyadong, yun, tumagal. So, quick tutorial nga lang. So, ganito gagawin dyan. So, ganun pa rin. First skill, passive, the same. Second skill, first skill. And then, mapapansin nyo, may mga, ayun, tumutusok. Though, iba na effects. Okay, iba na effects niya. Mas malak. Ewan, mas maganda na yung graphics. Okay, graphic-wise. Mas maganda na. But ito yung malupit dyan, yung ulti. Ayun, no, bang! Okay, so imagine niyo saber na burst. Okay, so saber na burst. So, ano na silbi ni saber ngayon? Okay, hindi ko alam kung ano na silbi ni saber ngayon. Kung gano'n na effect nito ni Alpha, no? Ulitin natin. Saber na burst. Bang! And, ayun, no? Pinagdikit. Okay, pinagdikit niya. So, paano yun, diba? Paano yung makuha yun? So, skill combi tayo. Quick skill combi. Pang savage. Hindi ko sure kung sakop yan. Pero tingnan natin. Usually, second yan. Hindi pa rin second, first, or kahit situational. Pero yung combo talaga. So, ito. Tingnan natin kung sasakop. So, diba? Hindi masyado. Though yung napapansin nyo, yung nasa, kapag yung straight line sila or naka horizontal line, talagang naiipon na ganon, and then bang bang bang. So ayan, so lupit. So ayun guys, gusto yung tutorial natin. Sa muli ako servers guys. So yung straight line na yan, no? So yun, apat po. Maniac. Bang. Gusto muli ako servers guys. Like, comment, subscribe. Booyah.